pagtatambay. Dapat hindi inaaresto yung mga tambay or hindi arestuhin yung mga tambay kasi may karapatan pa rin sila as a person at saka hindi naman sila nawawalan ng karapatan dahil lang sa tambay sila at hindi sila bilang sa labor force ng bansa. So, bakit hindi na lang natin i-enhance yung employment na meron tayo sa bansa natin para meron pang mga trabaho na i-offer sa kanila para hindi sila maging tambay. So, I think mas better or I think better yun na solution kaysa sa arrestuhin sila. Hindi kasi since nasa labas ka lang naman ng bahay, so bakit ka arestuhin kung wala ka namang ginagawang masama? And yung mga dapat na inaaresto is yung may mga salot sa lipunan. Hindi. Kasi depende rin kasi sa tambayan eh. Siguro wala namang ginagawang masama, hindi naman arestuhin. So dapat nga magkaroon tayo ng programa sa mga tambay eh. Yun lang. Mga tambay, depende kung gwapo o pangit. Pag gwapo, pwedeng arestuhin para ikulong sa puso. Siguro hindi naman dapat arestuhin yun kasi at first, hindi naman nila kasalanan kung bakit sila naging tambay. Hindi rin naman naging choice yun. Siguro, may mga times din naman nag-a-apply sila pero hindi lang talaga sila applicable dun sa job na in-applyan nila. Siguro, imbes na arestuhin sila, gawa na lang siguro ng paraan na mahanapan din sila ng trabaho na bagay sa kanila. Siguro yung mga tambay na walang ginawa kundi maglasing lang sa gitna ng daan at manggulo, eh talagang hulihin yun, di ba? Oo. Kasi kapag gabi, tapos pauwi na ako. Takot ako sa daan. Parang mali yata yung pagkakaintindi ng mga tao niya kasi ang ibig sabihin lang nila, sisitayin lang nila yung mga tambay, hindi nila pwedeng arestuhin yun. Imbitahan lang sa presinto, parang gano'n. Sa tala ng PNP, halos 3,000 na ang nahuli sa Metro Manila mula June 13 hanggang 18. Karamihan dito dahil sa paglabag sa ordinansa sa curfew, pag-inom sa publikong lugar at dahil walang pang itaas na damit.